sa weather forecasting section, magandang hapon. Malakas na amihan ay nakaka-apekto sa Luzon. Kaya bukod sa malamig na simoy ng hangin, may mga pag-ulan tayong mga karanasan, lalo na po sa silang bahagi ng Luzon. At yung shear line, ito yung isang linya ng mga kaulapan na resulta ng pagsalubong ng malamig na hangin at mainit na hangin. At itong shear line ay nakaka-apekto sa bahagi ng Bicol Region at sa Eastern Visayas. Kasalukuyan, wala po tayong binabantayan na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bukas, dahil po sa amihan o northeast monsoon, magiging maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Kadalasan po, may hina hanggang sa katamtamang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, Quezon at sa ganon din po sa Marinduque at Romblon. Dahil naman sa shear line, magiging maulap ang papuri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at may kasamang thunderstorm sa Bicol Region. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama Metro Manila, inaasahan po natin na magiging maganda at maliwas sa panahon, maliban lang po sa mga isolated na pag-ulan. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Dahil po sa shear line, sa Northern Samar ay magiging maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Sa lalabing bahagi naman ng Visayas, kasama na rin ang buong Mindanao, ay magiging maganda at maliwas sa panahon, maliban po sa mga localized thunderstorm o sa magbibigay ito ng mga biglaang buhos na ulan.